kung ikaw ang siyang tunay na mangyari sa puso mo. Woo! Sige! Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down, yo. At nandito na naman po tayo sa pinakabago nating vlog, ang ating pamimiesta sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At ngayon po ay Whisper Night. At syempre mga guys, wag nating palalampasin ang pagkakataon na ito na tayo'y makapamiesta at makapanakgas, makapag-sharon man lamang. Opo. At doon sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghatid sa inyo ng mga good vibes na kwentuhan at halakhakan. At syempre nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan. At ayan, sinalubong po kami ng batang yaan. Ayan sinabi niya sa amin, pumunta na kami doon sa kanilang bahay at nag-aantay na sa amin ang kanilang handa. Opo. At ayun na nga mga guys, tig-isang karaha, tig-isang kaserola at tig-isang planggana yung niluluto dito mga guys. At ayan, may love shoutout sa aking mga auntie, kay May Ninit at kay May Fimi. Yes, yo. Hello, my ex-soundcheck. Yes. Kanina pa ang siplat mo nga di sa ako, pero ako pakaduro ilamao maaramaan nga naruyan kagat sa ako. Diri ka lang makabagaw, diri mo lang mahisumat na ibabaruan ko. Ay Pime, dito ka na. Okay. Magkulit na ngayon mga aruga, no? Ay, mando ka nga, di ka nagad. Ay, wag ka na magniringa. Guys, nandito mga taga-Magsay sa taga-lugar namin, no? Oy! Nagtago ka pa. Kung ikaw ang siyang tunay na mangyari sa puso mo. Woo! Sige! Hindi magmamaliw or isa Sige! Ata, anak ako sa nikabat, nag-practice ni sa balay ng bata. matibak siya naman padis. May naging sugat niya, padayo man kung bunot. Tawa man tunod man. Paman daw! Layan na! Pinatang layan, ikaw naman! Ayaw pag-alapa na rayumahon. Barbarami sir
Hoy, wala ko na naulog. Pangina na kami gripid. Hoy, na nga, sa oras pa yun eh. At ako na kumana na ito. Para panigan mo. Bibe! Panawagan na natin sa yung balay. At ayan mga guys, mga kachapsoy, yes, yo, break it down yo. Nandito po lumabas po kami ngayon doon sa bahay ng aking tita at nandito po kami ngayon, naglilibot po kami dito sa buong barangay Kalumutan at baka naman may mag-ughaw sa atin, yes, yo. Baka naman tawagin tayo dito ng mga bahay-bahay. Oy, tawagin nyo naman kami. Pero ayan guys, maglibot tayo dito dahil sa wakas, ayan oh, mga iska, natutulog na po yung aming baby. So may mga followers tayong nakakilala sa atin. So natulog na po yung aming baby kaya nakapaggala-gala kami dito mga guys. So ito po yung kanilang bagong gawang covered court. Ayan, mega love shoutout po and happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. Kaya po kami mga guys, pumunta po dito ngayong gabi po, bisperas po ng fiesta dahil mainit po ang panahon kapag kaadlawan na. At saka maganda po pag gabi dahil makakapanakgas, makakapag-sharon ka talaga dahil madilim. Opo. At ayan guys, nandito po tayo ngayon sa kanilang covered court. Ayan, coronation night na po. At syempre napakaganda po ng kanilang covered court. Bagaman hindi po tayo nakapasok dahil wala tayong pangtunod. Ayan. Ayan, nod na lang tayo dito mga guys. Ayan mga guys, mga kachap. So yes, you broke it down yun. Napakaganda pong oportunidad ang fiesta celebrations para po magsama-sama po ang buong pamilya, magkakamag-anak, magkakaibigan, magkumustahan, maghuntahan, magtawanan. At syempre mga guys, nakikiisa po tayo dito sa mga fiestahang ito. Kaya naman po, wala tayong palampasin na fiesta kahit ni isa. Joke lang po yun mga guys. At natutuwa po tayo dahil kompleto po yung aking mga auntie, yung aking mga uncle. Nandito po sila ngayon at balik sila ng aking mama at ng aking papa. Yan oh, may nakilala tayong follower dito sa Kadiliman. May bigilab shoutout sa Yubasyo. Ayun, ispatan ng ating camera. At ayan guys, naglilibot po tayo ngayon dito sa kanilang barangay. May bigilab shoutout po muli sa lahat po ng mataga barangay Kalumutan. Bagaman hindi ninyo ako inuya, hindi ninyo ako in-invite, ayos lang sa akin. Basta importante makita pa yung masaya at busog. Kapag napanood po ninyo ang vlog na ito, padala nyo na lamang pa ako ng takgas, yung pang sharo ninyo. Ayan guys. So napakaganda po ng kanilang barangay, napakaingay po, ang dami-dami pong mga nagkakantahan, nagbubuntahan, nagkakawalan at syempre nag-inuman. Samantalang kami dito ay madilim ang iyong paligid hanggang gabing walang ilaw. Pero hindi, ayun guys, nakapasyal-pasyal tayo dito dahil yung aming bibi ay doon sa bahay na aking tita, tulog na tulog at pinainom namin ng isang basong Red Horse. Charing lang guys, hindi, natutulog na po talaga kaya po nakapasyal pa namin dito, nakapagod. Ayan guys, may shoutout po doon po sa mga followers na nakakilala po sa atin dito. Ayan, mga galing po sa iba't ibang mga barangay yung mga followers natin. Mayroong nakakilala sa atin dito na galing pa sa ibang bayan. Thank you so much po. May love shoutout po sa inyong pagbati sa inyong nag-iisang maestro Waray. At ayan oh, may mga pulis dito sir. Yes you. Papunta po tayo ngayon dito sa kanilang pantalan. Ayan sa pier po ng barangay Kalumutan. At susuyurin natin kung mayroon ba daw mga single na umaasa pa rin magkaroon ng kaminggil. Ayan. Pero hindi, sinusoy lang talaga na mamasyal lang talaga tayo mga guys, mga kachapsoy. At ayan, umaasa tayo dito na mayroon dito sa ating magsisit-sit. Ayan, pero wala talaga guys. Ito dito yung kanilang pantalan, no? Ang ganda-ganda. May kakilala tayo dito guys. Uy, narinig, wala tayong customer. Pero ano yung balay? Okay, by the way, nakapanakkas ba kayo?
Uy, ang kabaysayan, hipid lang yun, kuan, mobil. Kapag nagkasala kayo sa batas, huli ka agad. Mati ano kayo, magkayong batas nga, ang wala pa pangaon, dakpon. Ang wala na patronan. Ayan guys, hinuli na kami. Ayan guys, ito po dito yung mga bisita ng aking mga kapinsanan po dito sa Barangay Kalumutan. Mag-hi naman kayo dyan, kuya. Ayan. Bisperas pa lang, pero talagang para na sila dito, kaadlawan na sila dito eh. Baka may mga may mga shoota kayo na gusto ninyong batiin. Ito po yung may-ari ng mansion, sila po dito. At nandito po si Dunya. Magbublakit nga din. Ayan guys, ito po yung mga panauhin namin dito for today's video. Hi! Hello po, maupay nga patron. Mayon kam, karuyag i-shout out. Yes. Sino? Ato sila sa Townsville. Nanyaran? Eileen Campbell. Ayan, shout out po. Okay, padag abot. Oo. Shout out. Shout out sa mga taga-Buhay. LBS. LBS market. Oy! Patron sa Kalimutan. Uy, di. Mga taga-market, mga patay baktin. Ayan. Magkatay na kayo ng maaga habang may oras pa kayo. Lasing pa yung magkakatay. Oo. Sa mga naruyag Ha? Oo. Mag-shoutout sa mga naruyag magpaluto lechon. Tagalisamos. Ayan. Din? Julia Mitchell. Din itong siya. Bye-bye. Ayan. Magkakaano yung mga isang buong lechon? 12, pinakamababa pa ta. Oo. Wala yung tulan? Sige, oo. Sige, bili na kayo ng lechon. Ayan, nakahanap tayo dito ng maglilechon. At saka lechon belly. Pati lechon bili. Oo. Ayan. May kam contact na, may kam kuan Facebook. Ria Service. Ayan, oo. So, kontakin nyo lamang po, nagbibinta po ng lechon. Ha? Yes, oo. Oo. Pati nga sa Umarika. Sino? Ate sila, tinate. Ayan. Oo. Uncle John. Oo. Huwag na kayo dyan mag-alaala. Malapit na kami malasing dito. Ayan. Sa Bohol. Sa Bohol? Grabe kayo ha. Ang dami-dami yung mga kamag-anakan. Ayan, thank you. Din. Yan, si Louie. Wala na nakakalimutan. Gi-shoutout. Hato na sa langit. Nagpadara? Kabaysay. Sana all. Ayan guys, may mag-shoutout dito. Sino yung shoutout niyo? Sa Saudi, sa Damam. Ito mga kamag-anak ko dyan. Damam? Yes, Saudi. Ano mga pangalan? Telma, Tinidero. Sino pa? Pasado Apolinar. Ayan, shoutout sa inyo. Hoy! Hoy! Share. Patron pa, mga taga-LBS. Yan! Pati baktin, Choloy, Rodel, Dico, Totoy, Boy, mga matang siro doon sa merkado. Ubusin mo pa! Bradley, okay. Bro mga Bradley, Joel doon. Ayan. Matang siro sa merkado, Bradley, Joel, Julia. Napala mo. Julia, Bishop. Pasiguro masan kanya. Sarang taga-katay. Sir ha? Ay, order na kayo guys. Mura lang po. Dominic. Kadang lang Dominic, magpalog tubig ha. Kadang lang magpalog tubig ha. Shoutout sa iyo tanan. Salamat sa iyo pagpamatron niya de. Hindi ka nito. Sino nagbanggit may package? Hatian niyo ako ha. Salamat. Oy. Oo. Sa 2025 asahan ka namin, Jillian. Oy, shoutout ko ka Boss Juan. Ayan, shout out.